Mga kaibigan, bigyan po natin ng reaksyon itong naging pahayag ni Ana Malindugoy apat uh, patungkol po sa China or sa West Philippine Sea. And then bigyan po natin ng reaksyon at nang magkaroon po kayo ng insight or idea. Sabi niya dyan, the only way is through diplomatic negotiation, pababain ng tensyon sa South China Sea. Iwasan natin ang megaphone diplomacy because it will never be an instrument. It will never be the strategy para magkaroon ng magandang usapan at ng leverage sa China. The only way to do that is talk it out. Tignan mo ang China not as an enemy, but as a friend. Ulitin ko, tignan mo ang China not as an enemy, but as a friend. Kasi it's easier to negotiate with a friend than with an enemy. According kay Ana Malindog Uy. So, gusto ko pong bigyan ng tuon or pansin yung sinabi niya dun sa bandang huli na natignan ng China as a friend and not as an enemy. No? So, yun po ang ating pag-usapan. Alam niyo mga kababayan, I think napagod na yung bansa natin na sa tinagal-tagal ng panahon, nakikipagkaibigan tayo sa China, iginagalang natin sila, at nakikipag-usap tayo bilateral. Pero anong sinukuli nila sa atin? No? Hindi nila tayo na respeto, winawater canon tayo, inaagawan tayo ng huli, ating mga mangingisda, binabakuran nila ang ating Scarborough Shoal, niraram nila, hinaharas nila ang ating resupply mission, hinahabol nila ang ating mga mangingisda, Tinatambakan nila ng mga milisya nila ang ating pag-asa island, ang palibot ng ating pag-asa island, ang palibot ng ating mga teritoryo at exclusive economic zone sa West Philippine Sea. Sa madaling salita, pagkatapos natin silang ituring nakaibigan, irrespeto, or igalang, no at uh, tayo ay makipag-usap, sinuklean nila tayo ng pambabastos, disrespect, at kawalanghiyaan. Yun po ang nakita ko sa China. And I'm sure, yan din ang nakita nyo sa kanila. Kaya gusto ko pong kontrahen, no? Yung sinasabi nito ni Ana Malindog Uy, na tignan natin ang China as a friend, not as an enemy. Dahil ginawa po natin yon at naniniwala ako hanggang ngayon ginagawa natin yon Kaya nga po tayo patuloy na nakikipagnegosyo sa kanila. Patuloy tayo nakikipag-usap, nagsisend ng mga diplomatic protest, no? Kaso, dumating na sa point na yung mismo pinag-usapan natin, pinagkasundoan natin with China, ay sila rin mismo ang hindi tumutupad, nagbe-break, no? Pagkatapos pumunta ng Pangulong Marcos doon sa China, uh, kung di ako nagkakamali, yun ang unang bansang pinuntahan niya. Nakipag-usap siya sa China, sa Pangulo ng China. Pero pagbalik niya, yung mga debris ng rocket na bumagsak dito sa West Philippine Sea, kinuha nila, inagaw nila sa atin. Walang respeto. No? Nag, yung mga rocket nila na pinapalipad, dito nagbabagsakan ang kanilang mga debris, nagsasorry ba sila? Humihingi ba sila ng paumanhin? Pagkatapos bumalik ng Pangulong Marcos Jr. mula sa China noon, na pagkatapos mag-usap dyan sa issue ng West Philippine Sea, sunod-sunod po nakabastosan ang ginawa ng China. Matatandaan natin water cannon, harassment, no? Hindi nila pinapayagan ng ating mga mangisda na mangisda sa ating traditional fishing ground na sa sakop ng ating exclusive economic zone. Sila nga hindi natin pinagbabawalan, ang Vietnam hindi natin pinagbabawalan kahit pa tayo ang may eksklusibong karapatan na manguha or mag ng mga likas na yamang dagat doon, hindi natin sila pinagbabawalan. Pero sila, sila yung may audacity or may kapal ng muka na pagbawalan tayo kahit pa tayo yung may karapatan. Tapos sasabihin ni Ana Malindog Uy, tignan daw ang China bilang kaibigan at hindi kaaway. Ganun ang ginagawa natin. Pero tayo, inaaway nila at binabastos nila. Wala silang respeto sa atin. So, hindi ko alam kung anong hugot nito ni Ana Malindog Uy. No? Sa'yo na lang yung pahayag mo. Ako naman ay nagbigay lang ng reaksyon para bigyan ng paliwanag or idea, insights ang aking mga kababayan na hindi tayo dapat ginagaslight. Hindi tayo dapat sinisise dahil hindi na tayo yung mali dito at hindi tayo yung may kasalanan. Hindi tayo yung nag hindi tayo yung ganid at hindi tayo yung walang hiya. China po yung walang hiya dito. Kaya hindi tayo dapat ginagaslight na as if pinapalabas na tayo yung may pagkakamali. Hindi po tayo ganoon mga kababayan at sana po maniwala kayo. Binigay na po natin halos lahat ng pwede nating ibigay para magkaunawaan tayo sa China. Diplomacy, bilateral talk, pakikipagkaibigan. Never naman tayo nag -water cannon sa kanila. Never tayo nang haras sa kanila. Pero sila, hinaharas nila tayo, winawater cannon, winawalang hiya. Tapos, makakarinig ka ng ganitong pahayag. Na parang tila ba tayo pa yung may sala or may pagkakamali sa diplomasyang ginagawa natin. This is for me. Hindi dapat sinasakyan at hindi dapat yan sinasang-ayunan. May isa pang pagkakataon na nakarinig ako sa mga DDS na nagla sa TikTok. Sinasabi nila, mas maayos daw na kaibigan ng China kesa sa Amerika. Mas marami daw tayong napakinabang sa China kesa sa Amerika. Balikan nyo ang mga pangyayari sa nakaraan, sa history. Amerika ang nagdala ng edukasyon sa atin. Amerika po ang tumutulong sa atin kapag may mga disaster. Noong panahon ng Yolanda, naunang Amerika na tumulong sa atin sa Leyte eh, dahil meron silang malalaking eroplano. At uh, nakita ko yung kanilang effort at sinceridad na tumulong sa atin. Hindi lamang noong time ng Yolanda, kada may bagyo, meron sila sa ating tulong. Financial or relief goods. Yung mga Amerikano, nag-raise -ra ng fund, nangungolekta ng mga relief goods para ipadala sa atin kapag may sakuna sa atin hindi ko masyadong nakita yun sa China. O meron man silang ganun, napilitan yan, panigurado. No? Bukod doon yung mga company ng Amerika dito, mga BPO industry, mga kumpanya na nagpapasahod ng maayos sa ating mga kababayang Pilipino. Maayos ang benepisyo, maayos ang sahod, maayos ang working environment, hindi na abuso. Kumpara nyo sa mga empleyado ng Pogos, kumpara nyo sa mga empleyado ng mga Chinese factory dito, mababa ang sweldo, yung kalimitan sa naririnig ko uh, sa balita, hindi na ibibigay ng maayos ng benepisyo at talagang mahabang oras sila nagtatrabaho, pagod na pagod. Wala akong nabalita ang mga Amerikano, no? Kung meron man siguro iilan at hindi ko pa nabalitaan na mga Amerikanong nahuli dahil sa ipinagbabawal na gamot or shabu. Wala akong ganun nababalitaan pero may mga nababalitaan ako ng mga Chinese na sangkot sa iligal na gamot or sa shabu. Yan ang napapala natin sa kanila. Tapos sasabihin nyo, mas mabuting kaibigan or mas maganda ang napapakinabang natin sa China kumpara sa Amerika? Think again. tignan yung mabuti. No? Andiyan ang McDonald's, ang Starbucks, ang Pizza Hut, ang mga call centers, hatid ng Americans. Nagkakaroon tayo ng trabaho. E eh, sa China, may dalaman sila dito trabaho o mga negosyo, kalimitan sa nababalitaan ko, dihado po tayo. No? Yung iba pa nga, naaabuso. Eh, dyan ang alang sa Pogo. di ba may mga pang-abusong nagaganap, physical, mental, at kung ano-ano pa. At again, pagdating po sa pagtulong sa atin kung meron man tayong disaster or uh, sakuna, nauuna po ang Amerika. At matagal na po nilang ginagawa yan. No? At saka matagal na po nating partner ang Amerika pagdating sa trade. Yung investment nila dito, malapan ng panahon nila, FEM hanggang ngayon, naniniwala ako na mas malaki ang naging uh, investment ng Amerika at ng Japan dito sa Pilipinas kumpara sa naging investment ng China sa atin. At ako po naniniwala na ang China hindi yan mag invest o hindi yan tutulong sa bansa natin kung hindi sila makikinabang o kung hindi sila yung makakalamang. Tapos, ng mga DDS na to, ang lakas ng loob, may audacity, may gana na sabihin na ang China daw po ang totoong kaibigan at dapat ituring na kaibigan at hindi kaaway. Ginawa naman natin yon, Tinuring natin silang kaibigan. Nakikipag-usap tayo nakikipag-diplomatic uh, talk tayo sa kanila bilateral. Pero sinuklian nila tayo ng pambabastos, kawalang hiyaan, at pagiging ganid nila sa ating mga karapatan at teritoryo dyan sa West Philippine Sea. Eh dun nga sa Basilan, kamakailan, merong mga uh, parang Chinese military ship na pumunta doon. Nang, sa pagkakaalam ko, walang paalam. Eh nakakapunta nga sila sa dako na ng Pacific Ocean, no? sa territorial waters natin nakikita natin yung kanilang mga research vessel doon na hindi nagsasangguni o hindi nagpapaalam sa atin. Hindi ba malinaw na pambabastos yon? Hindi ba malinaw na hindi nila tayo tinuturing na uh, kaibigan? Hindi ba malinaw na wala silang respeto sa atin? Tapos sasabihin nyo, ituring na kaibigan China? Ginawa natin yon. Pero sila ay walang hiya sa atin. At yan po ang totoo. Ang dami nila dito negosyo na yung iba hindi nagbabayad ng buwis. Yung mga pogo, ang laking buwis ang nawala sa Pilipinas. Tapos susuklian tayo ng mga problema ng mga illegal na gawain nila. Nag-iwan sila dito ng mga problema sa atin. No? Minsan iniisip ko, baka sinasadya nila yun eh, para tayo maging aligaga at maging busy sa internal issues or problems natin, ano? Para mapabayaan natin ang West Philippine Sea. Minsan iniisip ko, sinasadya nila dito na papabahin ang mga illegal na gamot or shabu para tayo po ay malulong, yung ating mga kabataan ay mabaliw, masira po ang bansa natin at ang ating ekonomiya. Minsan iniisip ko, sinasadya siguro ito ng China. No? Tapos makakakita ka ng mga gantong payag na tila ba ginagaslight ang mga Pilipino at ang Pilipinas. Kaya naman po gusto kong kontrahin ang sinabi niya. Hindi ako sasangayon dyan at para sa akin hindi yan tama. Kayo mga kababayan, ano po ang opinion nyo sa sinabi ni Ana Malindogoy? Uy? Lagi nyo lang sa comment section below kung sumasang ayon kayo or sumasalungat. At sana po huwag niyo kalimutang ilike ang video natin at magkita-kita po tayo sa susunod kong video. Salamat po.